Hi guys, so welcome back to another video. At mga netizens, nandito tayo ngayon, naka-prepare na for another short ride. Ayan. So tayo po ay mag-rides to Maliko. Ay, Maliko! To Maliko. Magra-rides po kami ngayon papuntang Antong Falls. Ayan. Happy Sunday everyone. Sunday is a friends and family day. Let's go. Ang init. Ay, ito kasi yung vlog natin. Biglaan ba to kay Jasper? Hi na. Kunyari, drone. 1, 2, 3. Hindi mo muna pa. Sige, let's bow our head and let's pray before we leave. Father in heaven, Lord, thank you for this day, Panginoon. At gabayan nyo nga po kami sa aming daraanan. Kami sa Panginoon, ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaya kayo ng sapatos. Ayan guys, so papunta na kami. Ready? Okay. Premium. Yun. Hi guys, so ngayon po nandito na po tayo sa bayan ng Puso Robio. Okay. So, lumagpas na po tayo kanina doon sa Mangaldan ay sa Manawag. Ayan, para iwas traffic na po tayo sa bayan. Pero ngayon po, nandito po tayo ngayon. Kitang-kita ninyo sa ating camera. Ayan, so nakailang minuto na po tayo, 1 oras po tayo na naghihintay. Ayan, medyo matagal-tagal na po tayo. Na late ng konti kasi kaming bumiyahe. Ayan. Pero nag-enjoy po tayo ngayon sa kalsada kasi meron po tayong kadaldalan. Andito po si Mark sa aking likuran. Tignan nyo sa camera. Sige, tignan nyo. Gilid-gilid lang tayo kasi highway. Sabay. Ayun, nakapasok. Nice one! Yun, nakaloob! Woo! Gumagaling na si Benedict! Woo! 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 One way! You're the only one that I can live for. One way! You're the only one that I can live for. You are the way. Live by me. Forever. Live it up for you. Ayan na tayo sa bundok. Ayun na, nandiyan na si Bihon, nandiyan na, safe tayong lahat. Woo! Are you ready now to swim over the country? Yahoo! Yung parang bagyo. 4, 5, 6, 7, 8. 8 po kami. Isa lang pong pangalan. Magkakasama kayo lahat? Yes po, yung mga motor po. Okay. Dito. Ay, mga tsitsiriya. Para niya na lang tanggalin ako. Alisin na. Hindi ba kasha? Ito eh. Dito ano, Kuya Jasper? Ay, pag full face. Kuya Jasper. Kalak. Awan ni tingnan. Alam nyo bang pumunta na dito si Kuya Marvin? Oo. Alam nyo na tinakas niya lang yung motor. Oo. Ay, hindi kami nakasama ng... Let's go! Doginicium. Check. Doginicium. Kinagat ka, Welcome to Antong Falls. Yo. We need a map. Ayan, basahin mo. Grabe. Wala akong...
Paalam kapag nandito na. Gabi pala. Mark pa naman, buwangis yan. Kuya, may ubo po. Kaya kung minsan tinitikman na ng mga May ubo po tanong. to, kuya. Walang grabe ka naman. May ubo po siya. Tubig yan, Mark. Kulang naman yan. Tubig naman, tubig kayo. Ubo lang yan, walang problema yung ubo. Oh my, bako binasa tong sinilas ni Madulas. Per, palit tayo sinilas. Dami ko pala na. Okay, sama bako binasa. Uy, ba't para ka nire-rape? Mas malalayo sana. Pagkain talaga yung inisip mo, Mike, ah. Woo! Uy, Mike! Hindi pa. Kahit isa lang po. Lahat ng pangalan. Lahat. Hawakan mo nga. Ang exercise sa kasi mo nang maliko tayo. Ay, ah. Aga na ako sa wall. Nasagad sa awan. Ag mo na. Ano pa lang tayo? Simula pa lang to, part 1. Part 1 pa lang tayo. Ang paway little cat yun eh. Kuya Marvin, balikan mo. Kaya Marvin, yung ano? Mark, yung tubig sa motor. Di ba?